May tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Magandang tanghali doon sa mga magaganda ang pakiramdam. Uy, diba? very good. Magaan ang pakiramdam. Ang sarap nun. Naku, ang sarap naman. Siguro wala kang utang, ano? Sana all talaga. Sana all. Nakakaloka. Yung utang talaga, lakas makapagpabigat ng pakiramdam yun talaga yung dahilan kung bakit parang overweight ka ngayon. Hindi mo kailangan magpa-check up. Alam mo sa sarili mo na kaya mabigat ka, mabigat ang kalooban mo, ang dami mo kasing utang. Kaya dun sa sinasabi at binabati ni partner, sana all. Magaan ng pakiramdam. Diba? Nakakaano yun na parang nakaka-thank you, Lord. Oo. Na parang, Lord, salamat na-experience ko yung ganitong klase ng pakiramdam. Yung ang gaan-gaan ng feeling mo. Totoo. Sa hindi mo mawaring dahilan. Ako nawawari ko yan, partner. Pag magaan ang pakiramdam ko kapag nakapagbayad ako ng utang. Kasi ibig sabihin, walang maniningil sa akin. May peace of mind. May peace of mind ako. Hindi ako tinitirikan ng itim na kandila. Ganon. Hindi ka nag-iisip. Kaya ako dadaan mamaya. Correct. Ano oras kaya ako Baka kasi nag-aabang ng alas 5. Yan, ganyan. Diba? Kaya waring-wari ko siya, partner. Gets na gets ko talaga kapag magaan ang aking kalooban, nakapagbayad ako ng utang. Diba? Pero yung ako, hindi lang yung kalooban, mga kabisyo. Kung physically wala po kayong nararamdaman na sakit, naku, dapat pong ipagpasalamat po natin yan. Kasi ewan ko kung sa opisina po ninyo, sa lugar kung nasaan kayo, sa bahay po ninyo, uso po siya. Pabago-bago kasi yung takbo ng panahon. Totoo. Minsan mainit, tapos biglang uulan, di ba? Ang weird. Unpredictable talaga yung weather. At isa yun sa mga hindi nakakatulong sa mood natin, sa pakiramdam natin, di ba? Mentally, emotionally, and physically affected ng pabago-bagong panahon. Alam mo, speaking of emotionally, physically, meron tayo isang tambalanista na tinanong yan eh. Sabi niya, sabi niya, kailangan daw ba sa buhay talaga natin mag-exercise tayo? Yun yung tanong niya sa akin. Sabi ko, ako talaga yung tinanong mong hindi nag-exercise. Kasi bakit mo naman naisip tanongin? Tinanong ko, syempre tinanong ko, ba't mo naman naitanong yan? Diba? Kasi para naman medyo maintindihan ko kung saan siya nanggagaling. So parang feeling niya kasi sa opisina daw nila, kung in terms of mental health, parang stable naman daw siya. Mabuti naman. Correct. Di mabuti naman, diba? In terms of financial, stable din. Mabuti rin. Syempre, parte pinansin ko yan kasi financially stable, alam na this. Kahit sino paglalaanan ko ng oras yan para kausapin financially stable Totoo yan, diba? So binigyan ko talaga siya ng oras, panahon at lahat na ng klase ng pangunawa. Yan. So kumbaga parang feeling niya overall okay naman daw siya. Except lang daw dun sa part na physically mahilig daw siyang kumain ng mga junk food, mahilig daw siya sa matatamis, hindi naman daw siya mataba, 'di ba? Pero hindi din daw siya nag-exercise. So, sabi ko talagang tinanong mo kami, why are we nutritionists, 'di ba? Mukha ba kami may sustansya? Are we licensed nutritionist? Correct, kami po ba ay dietitian? Ang alam lang po namin kailangan kumain ng Go Glow and Grow foods na hindi ko nga alam kung ano yung go, kung ano yung glow at alin yung mga foods na may grow, 'di ba? Natatawa ko minsan sa mga tanong sa atin, 'di ba? Pero well, syempre lahat naman na hindi natin pwedeng sabihin masama ang exercise, 'di ba? Oo naman, kasi napakaganda niya. Correct, kaya nga madami ang nagpapakadalubhasa diyan. Marami ang in their day sa araw nila meron silang mga may oras na nilalaan para diyan. Usong-uso ang mga marathon, usong-uso ang mga fun run, 'di ba? Nagsulputan ng iba't ibang klase ng mga gym, may mumurahin, may mamahalin, 'di ba? Kasi
ibig sabihin merong may dahilan kung bakit sila nandyan. Correct. Diba? So, ibig sabihin, tama. Okay yun. Recommended talaga Oo ang naman. daily exercise mga Yes, kabisyo. oo. Depende kung anong klaseng exercise yung gagawin mo. Ayan na mahirap. Ang dami kong kakilala, partner. Tama ka dyan sa sinabi mong yan na depende sa anong exercise. Kasi meron ako kakilala, ang ine-exercise niya talaga, bibig lang, partner. Marites ito ng kalsada namin. Oo. Ay, ako yung kakilala ko, dila eh. Ay, tara, Oo. iba din. Yun ang ine-exercise niya. Paano, Gusto mo ano siya? pakilala ko sa'yo, de-demo niya sa'yo. Ay, sige, pwede. Ano ba to? Anong oras? Magagalit na sa awa mo, wag na lang. Naman. Siyempre, partner, kung magaling ito sa tongue twister. Dapat yung sabi asawa daw mo nila- yung papakilala ko pala, hindi ikaw. Pwede din. Di, alam mo na, aliw ako dyan sa mga magagaling mag-exercise ng kanika ng mga dila. Oh. Kasi ang sabi daw nila, yan daw yung nakakapagpaganda ng boses. Ay, talaga ba? Yan, mga ganun. Kaya pala proktisado yung dila mo. Oo. Ay, nako. Pero syempre, kung ang katawan mo ang ine-exercise mo, hindi lang bibig at hindi lang dila at hindi lang, meron akong kalala, ine-exercise si Reparta. Di ba, meron kaming marites sa kalsada namin, partner, nag-exercise ng bibig. Di ba? Yung, tsaka dila na din. Ginagamit, kasama syempre. sila. Magkasama naman yan. Imagine mo, paano ka mag-chismis kung wala kang dila? Di ba? Imposible. Oo. Meron din ako, partner. Sa street din namin, partner. Ang daming talented sa street namin. Saan ka ba nakatira ngayon? Bakit ba dami mga talented dyan? Ano naman ang ine-exercise niya lagi leeg? Dapat ba silang samahan? Teka. Hindi, kapitbahay ko lang sila. Hindi naman ibig sabihin friends ko sila. Di ba? Okay. Hindi ko naman pwedeng paalisin sila. Di ba? Ganon. Pero ang nakakatuwa, ang ine-exercise niya naman lagi, partner, yung kanyang leeg. Aba, ano ginagawa? Ito, sa street namin siya yung kilala talagang mahilig mamboso. Talagang kahit saan, yung leeg na yan, nakakarating. Yan. Tinatalo yung giraffe, no? Oo, talo. Walang sinabi yung giraffe. Giraffe, panis ka. Bulok. Di ba? Huwag ka na sa zoo. Ganon yung kapitbahay namin. Tinalo diba? din yung CCTV. Ay, naku, wali. Alam lahat eh. Oo. Isipin mo, hindi naman ganun kataas, pero tinalo pa yung CCTV na dapat nakikita lang, ang ilang portion. Siya kita buong barangay, Yes. buong street, alam niya. Very talented yung mga nasa street talaga namin, partner. Isama mo mata kasi kita niya rin eh. Yun, exercise din yung kanya mga mata. Dilat na dilat, di ba? Oo, di ba? Sa lahat ng mga gustong busohan. Charot. Siyempre naman, kahit kanino mo itanong, best naman talaga ang exercise. Bakit naman hindi? Wala pong masama dyan. Although, may although ako. may pagbabaka sakali. Wala pong assurance na kapag ka ikaw ay fit, ikaw ay nag-exercise, mahaba ang buhay mo. Huwag kayo makinig sa akin. Hindi, wala lang, partner. Ito lang naman. Elaborate mo. Bakit sinasabing? Bakit ko sinasabing walang ganun? kasiguruhan na mahaba ang buhay. Correct. Kasi wala namang kasiguraduhan ng dahilan ng ating kamatayan at kung kailan yun. Diba? Wala lang siguro in my lifetime, in my 4 decades in this world. Bilang isang ina. Ano ba? Bilang ano ba? Bilang isang dalagang Pilipina na lang para isang dalagang Pilipina, di ba? Hindi, siguro sa 4 decades ko dito sa mundong ito, ilang beses na kasi ako may kakilala na talagang fit. Talagang alam mong nagbabasketball, nagbo-bowling, lahat na ng iba't na ibang klase ng sports. Athletic kaya niya. Talaga, no? Atletica, nagtatriathlon. Kahit hindi nagtatriathlon, yung alam mong regular, di ba? Na namatay sila sa ibang dahilan. Yun yung sinasabi yun natin. Sinasabi ko. Parang malino, para naiintindihan nyo rin. Correct, kasi parang mali yung sinama. Correct, parang mali yung bitaw ko talaga, no? ang mga nag-exercise ay walang kasiguraduhan na mahaba ang buhay. Mali talaga po yung nasabi ko. Pasensya na po, tao lang. Tao lang. Tama din naman yun nga dahil sa paliwanag. Buti na suportahan mo ng paliwanag na kasi na kahit nag-exercise ka, kung talagang panahon mo na. Tsaka actual na meron ako nakilala na iba talaga yung dahilan ng kanilang kamatayan. Parang ganon. So, pero ang laging sinasabi kapag kalamay partner ay, ano pa naman yan? Di ba napaka-athletic niyan? Ganun lagi yung mga usapan. Paano nangyari yun? Dami mong pinagagagawa.
Alam mo lahat mga bulungan hanggang sa lamay. Siyempre, partner. Ine-exercise Pati ko. dahilan na pagkamatay, alam mo. Speaking of exercise, ang ine-exercise ko naman tenga, partner. Laki ng tenga ko. Kasi yung itong tengang to, partner, lagi tong bukas sa lahat ng gustong pumasok, di ba? Kasi mga makakwento ko to sa radyo, di ba? Oo, mapapakinabangan nyo ito. Ito naman, mga nakikinig sa atin, parang hindi nyo naman gusto yung kwento. Correct, di ba? Tingnan mo kapag may di ba ganun yun? Pag may chismis, nilalaksan nyo pa nga yung sound. Hindi, tingnan mo, 'di ba? Pagka meron kayong may nabalitaan kayo na na namatay, kunyari celebrity o kaya makita ninyo na bata pa siya, ganon. Ano yung isa sa mga una yung ginagawa, 'di ba? Tinitingnan yung comment section kasi baka doon may makapagsabi ng dahilan ng kamatayan, 'di ba? 'Di ba sa group chat nga, kunyari may group chat kayo nung high school, namatay na daw si ganito. 'Di ba? Ang sa halip naman yung group chat nyo ng high school. May mga namamatay. Ayoko sumali sa group chat na yan. Sa mga edad natin, medyo meron na. May mga ba isa-isa, May pa isa-isa na. Oo, meron. Diba? Tapos tinatanong talaga kung bakit. Kumbaga sa halip na ako ang expectation ko, dapat ang tanungin mo, ang sabihin, o reaction mo, either you send a virtual hug, sending them prayers, correct, nakakalungkot naman. Maraming tanong mapapansin mo, ano nangyari? Anong ikinamatay? Correct. Bakit? Diba? Kaya wala lang, ina-explain lang namin ito kasi ikaw mismo ganyan ka. Kaya wag niyo akong pakilamanan kung nakikinig ako sa lamay ng dahilan ng kamatayan, di ba? Hindi, pero aminin natin, masarap talaga makinig sa mga pagmamarites na maraming tao. hindi lang yun, partner, ha. Kasi kapag ka nalaman natin yung dahilan kung ba't namatay isang tao, parang magkakaroon tayo ng caution, yung para bang warning sa atin na ganun pala. Posible pala yung ganung klase kaya siya namatay, gano'n. Iiwas ka ngayon. So nakakabuti din paminsan-minsan yung marites. Gano'n. Hindi, pero again, babalik tayo. Of course, exercise is good. Yes, exercise is always the best. Always the best yan. Totoo Siguro yan. kaya lang kami ganito kasi hindi kami regular. Tapos ayos naman din kami. Pero always best ang exercise, mga kabisyo. Bakit naman hindi? Oo naman. Maraming klase ng exercise. Of course, physical exercise. Di ba? May mental exercise din na tinatawag. Tingnan mo yung mga taong medyo talagang talitalinuhan. Kasi correct, na-exercise po yung isip nila. Ay, very good. Diba? Kung na-exercise ang inyong mga utak. Yung mga taong medyo nagbobobobohan, kailangan i-exercise. Kailangan i-exercise natin minsan yung isip natin. Di ba? Para gumana. At alam mo, mapagtanto mo sa sarili mo, ay matalino naman pala ako. correct, 'di ba? At alam mo ang exercise, mental, physical o kung ano man, 'di ba? Pwede din ang mag-exercise ka ng lagi mong gagawin ng kabutihan. Yan, 'di ba? practice, kumbaga. Practice, 'di ba? Yan yung pwede nating i-exercise, mga kabisyo, o i-practice ang kabutihan. And speaking of kabutihan, partner, hindi lang natin nabati kahapon kasi wala tayo kahapon, pero nag-celebrate ng kanyang birthday yesterday. Si Letch. Ang isa sa mga paborito nating Grab drivers na one text away natin, partner. Willing siya lagi and always na mag-serbisyo sa atin dito sa Love Radio. Yes. Kaya naman special shoutout to Bench! Belated happy birthday sa'yo! Ay, Bench! Napakasimple naman ng tawag namin sa'yo. Bench lang. Oo, kasi ayaw niyang ipaalam ang kanyang tunay na pangalan. Ayaw mag-bench brief, gano'n. Ay, hindi. Ayaw, bench. Hindi, actually, partner, ayaw niyang paalam yung kanyang tunay na pangalan. Nalaman ko lang nung nag-send ako sa kanya ng Gcash. Sabi ko, sino to? Parang hindi nababagay yung pangalan. Pero belated happy birthday to you, Bench. And nakatutok daw sa atin ngayon, partner. Nahuli ni Conyo Bicolano na naka-Love Radio, si Kuya Rodel Cabanting Escobar. O, di ba? Buong pangalan. Ay, Escobar! Ito yung mga pangmalakasan. Oo, yung alam mo talagang maraming hacienda. Yan. Diba? Maraming nasasakupan. Thank you, Kuya Rodel, sa pagtutok. Ay, aba, si Conyo Bicolano kamo. Ay, ang lakas mag-tip niyan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Naku, mahina 1,000 dyan kay Conyo. Mahina! Yan. Mga lang yun siguro, mga simula dito sa office namin hanggang papuntang MOA. 1,000 tip niyan. Kahit na pamasahe lang 120. Ito nga actually, partner, kasi screenshot sa akin ni Conyo partner. Ang kanyang 145. Yan. 145 pesos ang total bill. Oo. Alam mo, Kuya Rodel, di naman sa pagmamayabang. Ganyan yan si Conyo. Kaya proud ako dyan eh. Kung 145 ang bill mo ang bill niya sa Grab, ang tip niyan 1,045. Lagi niyan dinadagdagan ng isang zero. Niya, no? Oo. Pwede. Ganyan Kaya yan si ingatan Conyo. niyo po yan. Kaya Hindi yan, pwede magulo ang buhok niyan, ha? Correct. Kaya yan superstar ng Cam Norte.
O sa lahat ng mga Grab drivers na nakatutok sa atin, pakaantabayanan, malapit na po ang ating Love Knows No Boundaries promo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!